Na, luya na. Laspag na. Kapoy na. Bira-bira ay! Ligaya si Kaday, hindi kayo? Maabsan ka ng isa sa likod ba? May problema pabalik, daghan mo yung sabitan pa. Luyag larawan oy. What's up pa mo? Ha? Grabe tubig. 1 kilo tubig. Grabe naman ay. Mangsud. Alon ba? Kalik ko si Alon. Oh. Ayo pa kuloy-loy bakit mo lang gikampi ana. Dito lang ba? Dito lang. Dito lang si.
dito kag doon na layo pa di ay. Oh. Kaya rin kurang ba no? Oh, humok na na. Ha? Pero dahil ka na sa karanda, gagmay ka na yung likod. Bilang, makabalos na kanyon niya, pagali. Balsan mo na eh. Ano ni direksyon na tadre? Ay, may bus pa uli. Nagay bus na pa uli ba?